The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, ang maagang pamasko na handog ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy pa rin para sa inyong mga masugid naming taga-subaybay. Abangan niyo po uli ang aming pagpili, baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Kaya ano pang hinihintay nyo, yayain nyo na po uli ang buong pamilya, ang inyong mga kamag-anak at ang buong barangay na mag-online na at siguraduhin nakapalo na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, TikTok at YouTube at ako Bicol Tabang Ora mismo at manood na sa aming programa. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Dumulog sa ating tanggapan sa Action Co Center sa Camarines Norte si Rose Ann Sabala para ihingi ng tulong ang kanyang hipag na may sakit. Mula sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte, makakausap natin live si Rose Ann Sabala. Rose Ann, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. Kumusta ang kalagayan ng hipag mo? Ngayon po, wala pa rin pong pagbabago kasi naka-bedridden pa rin po siya hanggang ngayon. Ang pangalan ng hipag mo ay Art Ben. Opo. Okay. Kailan nangyari yung aksidente sa kanya? Yung aksidente po siya nung huli, nung July 19 birthday po yun ng anak niya. Ilan ho ba ang anak itong hipag mo? 5 po. 5. At nasaan po yung asawa niya? Patay na po. Patay na. So, sino ang tumutulong sa kanya ngayon at paano natutustusan yung pangangailangan ng hipag mo? May mga tumutulong po, tapos yung mga kapatid po, kami po, nagtutulong-tulong. Kung ano na lang po yung may abot sa mga anak niya, kanya-kanya rin po yung yung ibang kapatid po, toka-toka rin po dun sa mga anak niya kung sino magbibigay ng baon, pang-araw-araw po, sa pag-aaral ng mga bata. So, kayo pong mga magkakamag-anak, kayo yung nagtutulong-tulong para masuportahan siya at yung kanyang mga anak? Opo. Nag-aaral ho ba yung mga anak niya? Meron, opo. Yung panganay, ilang taon na at yung bunso, ilang taon na? 17 po yung panganay, 5 years old po yung bunso. Lahat po sila nag-aaral? Opo. So, hindi naman apektado kahit na yung ina nila ngayon ay medyo ganyan yung kalagayan, yung mga bata tuloy-tuloy naman sa kanilang pag-aaral. Opo, tuloy-tuloy naman po yung pag-aaral ng mga bata. Ay, very good, ano? At maganda yan kasi kayo mismo, sinusupervise nyo bilang mga kamag-anak. Pero yung dito sa hipag mo, sino yung partikular na nag-aalaga? Ikaw lang? Hindi po. Tulong-tulong rin po. Kung sino po yung bakante, siya mag-aasikaso. Pag may mga pasok po yung mga bata, minsan po yung biyaran kong lalaki, siya ang nag-aasikaso. Pag papakain po, si mama. Okay. So, maganda kasi hindi lang ikaw yung solo nag-aasikaso, kundi talagang gaya nga ng nabanggit mo, kahit doon sa mga bata at kahit dito sa pag-aalaga sa hipag mo, tulong-tulong talaga. So, sa kasalukuyan, ano yung pangangailangan niya na idinulog niyo po dyan sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo Action Co Center dyan sa Camarines Norte? Ang inano po namin ay yung pang-araw-araw po nung paggamot po, yung sa pagkain din po nila. Kasi kahit po nagtutulong-tulong kami, kinakapos pa rin po at may kanya-kanya din po kaming pamilya, may kanya-kanya din po kaming inaasikaso. Kaya po lahat po ng paraan para po matulungan si Kuya, ginagawa po namin. Okay. Yung bang mga pamangkin mo at itong hipag mo, may sarili rin silang bahay? Nakabukod sila o kasama sa bahay nyo? May sarili pong bahay. Isang compound lang po kami. Okay. So madali talaga yung pagsasagawa ng pagtulong dahil isang compound lang kayo, magkakatabi lang.
Opo. Opo. Okay. Magkakadikit po yung bahay namin. Okay. Para po masolusyonan ang problemang yan, makakausap natin sa linya ng telepono si Chabelita Barbicho, ang Medical Assistance for Indigent Patient in Charge Coordinator ng Ako Bicol Party List sa Dait, Camarines Norte. Chabelita, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Ang ganda ng pangalan mo, Chabelita. Sino bang pumili ng pangalan mo? Si Mama po. Nausuhan daw po yun ang pangalan na Chabelita, kaya yun ang pinangalan sa akin. Okay naman sa'yo. Maraming tumatawag. Anong palayaw mo? Chabe po. Chabi. Yes, po. Ikaw lang yung chabi na hindi naman chabi. Yun na nga po, kaya po yun yung pinaganda sa akin kasi Chabelita po yung pangalan ko pero ang tingin sa akin ay secretary. Ayun, okay. So, maganda yan. May kanta yata niyan eh. Chabelita. Chabelita. Okay. Okay. So, ngayon ay may lumapit sa atin dyan, particular itong si Nanay, na ang inihingi ay ng tulong ay yung tungkol sa kapatid niya at doon sa kalagayan ng kanyang mga pamangkin. Yes po. Okay. So, kayo ay nagkausap na, kumpleto na ba sa detalye? Ano ang mga gagawin natin dyan, Chabelita? Yes po, si Ma'am Rose Ann po ay lumapit sa ating tanggapan para sa pagpapalaboratory ng kanyang brother-in-law na si Sir Arten. Yung pong laboratory na pagpapa-blood cam, ECG at X-ray, sa katunayan po ay nagawa na po at natulungan na po natin si Ma'am Rose Ann. Ayun. Kasama po ito ng Ako Bicol Party List at kasama din po natin ang Ako Bicol Tabang Organismo at lalong higit si Congressman Elizalde Escobar. Matanong ko lang ulit, ano yung particular na tulong na ginawa na natin? Ang pagpapalaboratory po ni Tatay Art Ben po kasi kailangan po i-undergo siya ng pagpapa-blood cam, ECG at saka pagpapa-X-ray po. Nasagot na po yun ng Ako Bicol Party List po. Opo. Kasama ang Ako Bicol Tabang Organismo. Doon naman sa pangangailangan ng kanyang mga anak, ano ba yung maaaring maitulong natin doon? Nabanggit po ni Ma'am na may anak po si Sir na 17 years old. Ngayon po, pwede po natin sila matulungan sa educational assistance by next sem po. Kasi tumutulong din po tayo sa tabang edukasyon ngayong sa susunod na semester po. Pwede po ni Nanay ilapit sa atin para po makatanggap ang anak ni Sir Art ng worth 5,000 po. Educational tulong po sa assistance. edukasyon. Yes po. Opo, makakagaan-gaan na 'yon, ano? Malaking bagay na 'yon, malaking tulong dahil nga sa ganitong sitwasyon ng kanilang magulang na medyo hirap na hirap, ano po? Opo. Okay. So, kayo ba, Chabelita, ay personal na dumalaw na, pumunta na doon sa lugar nila mismo? Hindi po ako nakasama nun pero si Sir JM tapos si Sir Jason po ay sumama po sila. Ay, very good, very good. Okay? Yes po. So, ay bago tayo maghiwalay, Chabelita, kano-ano mo daw si Chabelito? Hindi ko po yung kamag-anak. Baka hindi ko po alam, sir. Pinapatanong yan ng pinakapugi natin ditong cameraman si Charlie. Okay. So maraming salamat sa inyo, Chabelita Barbicho, ang Medical Assistance for Indigent Patient in Charge Coordinator ng Ako Bicol Party List sa Dait, Camarines Norte. Mabuhay kayo dyan, yung Ako Bicol Camarines Norte. Salamat din po. Okay. Balikan lang natin si Nanay, ano? Si Rose Ann. Rose Ann? Hello po. O Rose Ann, narinig mo yung sinabi ni Ma'am Chabelita. Sasagutin na po pala yung mga laboratory at kung ano pa yung maitutulong ay itutudo na ng Ako Bicol. Maraming salamat po. Opo. Ano ngayon ang pakiramdam mo? Na medyo may kasiguruhan na may tutulong sa inyo? Masaya na rin po kasi kahit paano po, malaki na rin po may tutulong yan kay Kuya. Saka malaking tulong na rin po yan sa amin kasi kahit paano mababawas-bawasan po yung pagiging yung magagawa namin para kay Kuya. At hindi ko po basta pa maraming salamat po kasi ngayon lang po kami nakatanggap ng ganito para kay Kuya. Okay. So ano ang gusto mong sabihin sa Ako Bicol Party List, Ako Bicol Tabang Ora mismo?
Ay maraming salamat po sa Ako Bicol. Kasi po sa tulong pong ibibigay nila kay Kuya. At nagpapasalamat din po ako at nagkaroon po tayo ng programang ganito na madali lang pong lapitan. Wala pong kuskus balungos, pag lumapit po, matutulungan po agad. Maraming salamat po. Ganyan po talaga, Rose Ann, ang mithiin at nais ni Congressman Saldico na ang tulong ay ora mismong maiparating sa mga kababayan niyang Bicolano. Maraming salamat, Rose Ann. Ang hipag ni Art Ben na tinutulungan at kasalukuyan ngayong ginagawa ng paraan upang matulungan ora mismo ng Ako Bicol Party List. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, maagang pamasko winners, ito na mga kaaksyon. Tatawagan na natin? O sige, mamaya, abangan nyo mga kaibigan sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, ang maagang pamasko ni Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitiaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Mula sa Malasakit Center, nasa linya ng telepono ngayon si Maricel Tibor. Siya ay dumaranas ngayon ng sakit na breast cancer. Magandang hapon sa iyo, Maricel. Magandang hapon po, sir. Kumusta ka ngayon? Medyo okay naman po kasi nag-undergo chemotherapy po ako ngayon. Okay, kailan ka pa nagkaroon ng sakit na breast cancer, Maricel? Matagal na? Advisor, ayoko magkwento kasi. Matagal na po? Bali po, na-diagnose ako noong 2021. Matagal na, ano po. Okay, so ngayon po, anong stage na po ang yung cancer nyo? Stage 4. Oo. Kayo ho ba ay may pamilya? May mga anak ho kayo? Meron po. Ilan po? Bali po, ang anak ko is, may dalawa ko step daughter and son, dalawa. Tapos po, 4 ang anak ko. So dito, meron ko mag-interview. Opo. Kasi bakit din sa akin na hindi po nararamdaman ko. Nalakasan ko lang yung loob ko dahil sa mga anak ko. Opo. Yung asawa nyo po, buhay pa ba? Opo. Bali nagtatrabaho siya. Kaya lang ngayon, lagi kong kasama yun pag nagki-chemotherapy ako kasi hindi ko kaya mag-isa. Okay. Hindi po siya nakakapasok dalawang 2 days kasi lagi ko siyang kasama. Okay, medyo mahirap. Ulitin ko lang, nanay, kanina, medyo naputol kasi tayo. So, ilan lahat po yung anak po ninyo? Bali po, 6. 6. Okay. So, ito bang 6 na ito, mga malalaki na? Ilan na pong mga edad nito? Yung step-daughter ko po is katatapos lang po ng let passers, kaya lang po hindi pa po makapasok. And then yung pangalawa po, nag-stop na, then nagtatrabaho na rin po, kaya lang po may pamilya na rin. Bali, nandito sa akin yung 5. Okay. Yung isa kong pinakapanganay ko talagang anak, yung grade 12, then grade 9, and grade 4. And then yung pinakabunso ko po is daycare. Okay. So, maganda naman po at pinaparating namin yung pagbati kasi yung isa pala yung anak ay nakapagtapos na, no? At late passer na. Okay, nanay, matanong ko lang, gaano po kahirap sa dibdib at sa pag-iisip nyo po itong sitwasyon nyo ngayon na ito may mga anak pa kayong nasa puder nyo, inaasikaso nyo, pati yung mister po ninyo hindi nakakapagtrabaho. Gaano po kahirap, nanay? Sobra po talagang hirap kasi may time na pag walang trabaho yung asawa ko, yung iniisip namin yung financial, tapos pag may time talagang walang-wala, yung pamasahe namin papunta dito. Kasi yung pangpagas, yun nga po, may motor din po kami, kaya lang sa inisip namin yung sa gas, yun ang problema namin. Yung pagkain pa ng mga anak namin, isang araw nga lang din pumasok yung asawa ko na may problema na kami. Okay. So, Maricel, mayroon bang tumutulong sa inyo? Kasi ganyan, sabi mo nga, hindi nakakapagtrabaho straight yung asawa mo dahil kasama mo sa pagpapagamot mo. Meron bang ibang tumutulong sa inyo para maitawid or mairaos nyo yung pang-araw-araw nyong pangangailangan? Every month naman po, yung city namin, ano naman po talaga ako nakakapagbigay yung city namin. Binibigyan nila ako doon ng financial. Tapos minsan po, yung may tumutulong din sa amin, yung nagbibigay, minsan lang naman po. Okay. Kasi hindi naman po only yung pagtulong. Opo. Pero ramdam ko... Kailangan pa rin po magsumikap Ramdam ko, Nanay Maricel, na bagamat nahihirapan ka dahil stage 4 cancer na ngayon ang kalagayan mo, pero malakas yung loob mo na lumaban para dito sa mga anak mo. Opo, lalo na po yung maliit ko kasi pag minsan, paggabi talaga sobrang sakit ng breast ko. Yung anak ko, bunso ko talaga nandiyan sa akin. Ilang taon po? Ilang taon po yung bunso mo? 2 years old po, sir. Oh, maliit pa, no? Okay. Alam ba ng mga anak mo, lalo na itong mga maliliit mo pang anak, kung ano yung kalagayan mo ngayon? Naiintindihan na ba nila?
Yung bali po, ang nakakaalam po, yung 3 po. Yung 2 po, hindi pa nila alam po ano ba talaga ang sakit ko. Alam lang nila, nagpapacheck up lang ako. Okay. Kapag tinitingnan mo yung mga maliliit mo pang anak, nanay, anong kinakatakot mo? Anong iniisip mo? Iniisip ko kung kinabukasan pa ba or gigising ako or ano. Dinadasal ko na lang siya, sabi ko, lagi ako malakas. Tsaka yung mga anak ko makita ko pa hanggang sa lumaki, makatapos silang lahat. Yun lang. Okay. Yung Makatapos mga... silang lahat talaga. Opo. Kasi yun ang iniisip ko, yung hindi sila maghirap. Opo. Yung mga anak mo na medyo nakakaunawa at nakakaintindi na, kapag nag-uusap kayo, anong sinasabi sa iyo ng mga anak mo? Nagpapaiyak na lang din kasi minsan wala naman sinasabi kasi alam nila lumalaban talaga ako. Ayoko na makitang mahina ako eh. Pero pag ako lang talaga mag-isa, iba talaga. Okay. Ikaw ba'y dumarating ba sa punto na nagtatanong ka sa Puong May Kapal o nagtatanong ka sa Diyos? Bakit nangyari sa iyo to? Opo, talaga nagtatanong ako, bakit sa akin nangyari ito? Hindi lang sa isa. Ako, lahat ginawa ko naman pero wala talaga eh. Okay. So, ang kasama mo dyan ngayon sa Malasakit Center ay yung mister mo po. Ano po? Opo. Okay. So, kayo po ay dumulog dyan. Ano po yung pinakakailangan mo sa ngayon, Maricel, na nais nyong matugunan at mabigyan pansin? Ang inaano ko po, yung sabon, yung sa Sudronic. Ang pinaka-number 1 ko po. Okay. So, Nanay Maricel, para po mabigyan ng kasagutan ang inyo pong kahilingan, yung pong inaalala nyo, makakausap natin sa kabilang linya si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon. Opo. Ma'am LB, dito po sa kalagayan ni Nanay Maricel, ano po ang maaari nating maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List? Rest assured po na si Nanay, walang babayaran sa kanyang chemotherapy sa atin sa BRT, SMC. Lahat po isasagutin natin sa May. Okay. So yung idinudulog niya na binabanggit niya kanina, wala na pong problema dyan, Ma'am LB. Sasagutin Yes na po po, yan yung Ako Bicol. chemotherapy niya po nasagutin na natin dito sa Malasakit Center, sa Naip. Meron po sariling fund, ang cancer center. Sino na po bahala sa babayaran nila. Kung may mga laboratories po na kailangan pa rin nanay, lapitan niya lang po ako sa Malasakit Center. Wala lang po sa nanay anytime. Opo. So, kayo po, Ma'am LB, personal ang gumagabay at aalalay dyan kay Nanay Maricel. Ano po? Yes po, yes po. Ma'am LB, maraming salamat. Mabuhay po kayo at mabuhay ang Ako Bicol Party List. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Okay. Balikan natin si Nanay Maricel. Nanay Maricel, Po, sir. narinig niyo po si Ma'am LB. Lahat daw po ng maaring maitulong sa abot ng kakayahan ng Ako Bicol ay gagawin para matugunan at matulungan po yung pangangailangan po ninyo. Opo. Malaking pasalamat ko po yun, sir, na ako man nabigyan ng ganyan tulong. Opo, at hintayin nyo rin po dahil may team po kami na aalalay talaga sa inyo at bibisita po sa inyo upang ipaabot ang tulong mula po dito sa programa namin. Ano po? Opo. Opo, hangad po namin na makarecover kayo at gumaling. Sabayan lang po natin ang panalangin at dasal. Ano po? Opo. Okay. Sige, ingat po kayo. Salamat po, sir, talaga. Okay. Dumako naman tayo mga kaibigan sa maagang pamasko ni Congressman Saldico. Eto na, tatawagan ko ng maswerte na napili na mabigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Hello! Hello po. Magandang hapon! Opo, anong pangalan po ninyo? Erma Galanida po. Ano po? Erma Galanida. Erma Galanida, taga saan po kayo? Cavite City. Cavite City. Lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo? Opo. Opo. Maganda ho ba at gwapo naman yung mga host dito? Opo, ang guwapo ng host. Dapat talaga mabigyan kayo ng 500. Saka ang ganda ng mga balitan niyo. Nakakatulong kayo. Opo. So, ano bang trabaho nyo? Anong hanap buhay nyo, nanay? Therapy po ako. Therapist, okay. Opo. So, saan nyo po gagamitin yung 500 pesos?
pambili ko ng bigas. Oy, talagang bigas. Kasi mahal ang bigas. Opo, halos lahat ng nananalo dito, karamihan bigas talaga ang gustong bilhin, ano? Opo. Pambili na ako. Congratulations. Ano po ang inyong gustong sabihin kay Congressman Saldico at sa programang ito? Po. Ano po ang gusto niyong iparating kay Congressman Saldico at sa programang ito? Thank you po kay Congressman Saldi po na pili po ako na mabigyan ng 500. Salamat po at may pabili na ako ng bigas. Yes! Ayun. Congratulations, Nanay Irma. Huwag niyong ibababa ang telepono at kakausapin ka ng staff namin para magkaintindihan kayo at magkaunawaan kung paano makakarating sa iyo yung regalo ni Congressman Saldico. Ano ho? Opo. Okay. Again, congratulations. Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang magang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman, ano pa ang inyong hinihintay? Abangan nyo na at baka kayo na ang aming susunod na matawagan bukas at mabigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Sa mga may problemang legal at medical naman na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayo humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Saldico, sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.